tayo sa biyahe. Mga isang oras at kalahati na lang ay mararating na natin ang Davao City. Gusto ko sana magmabilis. Kaya problema natin, si Watod. Uugutugod. So, test of patience talaga to para sa akin. Maikli ang pasensya ko kasi sa mga bagay-bagay. At napakabilis ko mainip, promise. We all come from somewhere. What's up, bro? What's up? What's up, bro? Chill out. Derma TV. At sa pagpapatuloy ng ating biyahe, sasalubungin tayo ng ganda ng Aliwagwag Falls. Kung saan, ito ay matatagpuan dito pa rin sa Katiil, Davao Oriental. Ako si Boy First Time at kasama pa rin natin si Watod. And welcome back to another solo travel episode. Good morning, mula dito sa Davao Oriental. Yes, Davao Oriental pa rin tayo. At tayo ngayon ay papunta na ng Davao City. Naiiwan na natin ang Katiil. Ipaalam na muna tayo pansamantala doon. Ngayon eh, ito na yung challenge, yung babiyahe na ako na mag-isa. Wala pa ang isang oras ako bumabiyahe. Kinakabahan talaga ako. Pero sabi ko nga, kailangan ko ma-overcome ang pagbiyahe na mag-isa. Medyo therapeutic ang pagbiyahe. Alam mo yung nagda-drive ka, tapos nagbe-music ka. Tapos parang lutang na nag-enjoy sa music, tapos parang na-overwhelm ka na ginagawa mo yung biyahe mag-isa. Makakasanahin ko rin. Dito sa likuran ko, merong karinderya dito. Magbe-breakfast muna tayo, magkakape dahil wala pang laman yung chat ko. Sila Brett at saka si Kulas, tulog pa nung umalis. Nakapagpaalam naman ako kay Kulas. Si Brent kasi nag-yoga, so imi-message ko lang siya sa Instagram. Breakfast muna tayo. Si Watod, dadalhin na natin siya kay Surplus TV ngayon sa Davao. Mag-isa lang? Gabing karinderya? Yan, nadala ko. Dala ko, natutulog. Good morning, Nay. Good morning, pa. Ano ko, breakfast pa. Good morning. Eto, ang sarap nito. Galing pa ako na ano, ate ng ano, Katiil. Isa po nito. Tapos may ano kayo te, kape? Mayroon. Kanin yan. Kanin, ayos. Ang pangalan mo, kuya? Arnel. Kuya Arnel. Si Kuya Arnel lang nag-serve sa atin dito sa... Anong pangalan ng karinderya? Karinderya ni Kabin. Karinderya ni Kabin. Yeah. 9:30 pala ng umaga. Saktong-sakto. Di pa ako nag-aagahan. Di naman kalayuan ang babiyahin natin. Mga 3 oras na biyahe lang ay mararating na natin ang Davao City. Habang kumakain ng agahan, konting kaalaman muna tungkol sa Aliwagwag Falls. Naalala ko po, yung Aliwagwag, may kwento na parang bakit siya tinawag na Aliwagwag. Ano kasi, Aliwagwag ah, yung pangako. Ay, yung sinaing daw is ipaukay, ganun. Opo. Pagka year 90s, may mga pinag-aralan na ang mga namin dito, mga kapitbahay, mga teacher na, may professional na ba? Oo. Pinag-usapan nila na ang B, i-ano ang? G. G. Para ano, mabuti. Pakinggan. Pakinggan. Yun, sa ngayon is Aliwagwag. So yun ang naging dahilan kung bakit. From ano po, from Aliwadwad. Na ibig sabihin is yung hinahalo yung kanin. Oo. Tapos tapos pinalitan na lang ng Aliwagwag. Oo, ng G. Ang D pinalitan ng J. Pinalitan ng G. Tapos yung Aliwagwag is sangay na ng Davao Oriental pa rin po, no. Ng aming barangay. Ng barangay. Dito pa rin yan sa Davao Oriental. Pagkatapos kumain, diretso na agad tayo sa biyahe. Tuloy na tayo sa biyahe. Iisipan ako, napakalami dito. Ano pa kaya kung gabi dito? Kasi puro bukabundukan na. Tuloy sa biyahe, mga 3 oras pa to. Di pa kalayuan, nagsisimula ng bumuhos ang ulan. Umuulan na. Ayos lang. Kung nakamotor tayo, wala na, stranded na tayo. Kumbaga, nasa-serve ni Watod ang kanyang purpose. Yeah, sarap kausap nung sa tindahan kanina, no? Aga-aga, alam mo agad tayo ng isang impormasyon about Aliwagwag. Babaybayin ko lang ng dahan-dahan.
hanggang sa makarating tayo ng Davao City. Hindi naman puro akyatin to. Malagpasan lang natin itong mga kabundukan na ito, puro patag na ito. Dadaan tayo ng Compostela Valley at ano pa ba? Ah, Compostela Valley ba? Compostela? Tapos, yun, Mawab. And then, Tagum. Tapos, Davao City na. Pero, siguro bago, in between siguro ng biyahe, maghahanap ako ng kape. Medyo sumisipa ang antok. Huwag natapos kumain. Laban! Waton! Kasiya! Mamaya, hindi ka na mahirapan. Bago nagulong mo. Oh, dada na! Wala pang isang oras, nadaanan ko ulit ang Yats Kapehan. Nakapunta na rin ako sa lugar na to nung mag-group ride kami kasama ang mga lady riders ng Davao. Good morning! Kape po! Kung ayos, sir? Oo. Magbabayad po ako ng ano, no? 50? Kasama na po dyan yung kape? Apo. Tapos kapag may mga additional, kunwari, di ba? May sikwata na ako. Tapos pag nag-add ako ng... Wait lang. Nandun sa baba yung ano ko. Pera ko. Kapag nag-add ako ng mga... Ano nga ba yun? Parang suman? Kapanin. Additional na lang. O dito lahat babayaran. Araw ng Linggo ngayon. Aba, himala. Parang wala yata ang mga riders ngayon sa kapehan na to. Ang Yats Kapehan, isa to sa mga kilalang destinasyon ng mga riders para sa specialty nilang kape, sikwate, at suman. Tiyan, may suman. Ayun, suman! Good morning, ate! Ano bang bagay sa sikwate? Potomaya po. Potomaya. Potomaya? Yes, sir. Tagpila ang isa? Sa 50. Dua? Dua. 100. 100. Potomaya. First time natin magpotomaya. Bagay daw to sa sikwate, sabi nila. Subukan natin. Ah! Wow! Wow-wowie! Napakaganda! Napakaganda! Parang napakabilis ng biyahe natin. Wala pa akong 2 oras bumabiyahe, nandito na tayo sa Yats Kapehan. Pangalawang beses ko nang pumunta dito. Mas maganda pala dito kapag maaga-maaga ka, kakunti lang tao. Sunday ngayon ha, marami nag-ride ngayon, pero konti pa lang mga tao. Sikwate tayo mga bro. Sikwate! Good morning ate! Ayan na ang aking sikwate. Oily oily. Means... Tama-tama ang pagkakalugod. May mga dito eh. May mga quotes dito na ano ba? Kulang ang kape kung why asukal. Naiintindihan ko 'yan. Kulang ang kape kapag walang asukal. Murag ako kulang og wa ka. Ibig sabihin parang kulang ako kung wala ka. Tagalogin natin ha. Kulang ang kape kung walang asukal. Kulang ako kung wala ka. 'Yan ang ibig sabihin. Parang kulang ako kapag wala ka, parang kape na kulang sa asukal. Nice! Sarap ng panahon. Ang lamig. Para ako nasa Baguio. Ganito ang solid na sikwate. Oh. Yung parang nag-oil. Matagal ano yun eh. Kailangan pag ginagawa ang sikwate, pagkatapos mong pakuluan, parang ilalagay mo pa yata siya sa jar na... Ano tawag, hindi ko alam kung saan nag-jar yun, tapos ginaganon ng kahoy. Matagal yun. Hanggang sa lumabas yung natural oil ng sikwate. Gawa sa kakao. Sobrang solid ng sikwate dito. Ginagrab ko lang yung chance na makainom palagi ng sikwate kapag nasa Mindanao. Wala kasi gaano nito sa Luzon. Kailangan mo pang umakit ng norte bago ka makahigop ng ganito kasarap na inumin. Tuloy tayo sa biyahe. Mga isang oras at kalahati na lang ay mararating na natin ang Davao City. Gusto ko sana magmabilis. Kaya problema natin, si Waton. Uugutugod. So test of patience talaga to para sa akin. Maikli ang pasensya ko kasi sa mga bagay-bagay. At napakabilis ko mainip, promise. We all come from somewhere. A place with a name. Kaya bago ako umalis ng Katiil, dinagdagan ko muna yung mga kanta sa playlist ko
para naman maiba din yung sound tripping ko. Sa biyahe. Mga isang oras at kalahati na lang ay mararating na natin ang Davao City. Kaka-sound trip, narating ko na ang MAWAB. Woo! MAWAB na tayo! MAWAB International Speedway! Let's go! Bakingan dito to! Say you wanna come over tonight. Ang MAWAB, ito yung lugar na parang panilaki dito sa Manila. Ayan sa tuburan! Ang dami kong nakikita mga bumibirang motor. Na-miss ko tuloy yung mga motor ko. Kaya si Watod lang ang pinaglaruan ko sa mga kurbada ng MAWAB. Pero alalay lang, hindi natin kasi pwedeng gawin kay Watod yung ginagawa natin sa ibang sasakyan. Mali ito, eh baka gumulong-gulong tayo ba? If your heart should break. Pagkalagpas ng MAWAB, alam mo na kung papasok ka na ng Tagum City. Madadaanan mo yung bagong gawang flyover. After ng mahabang flyover, alam mo na na nasa sentro ka na ng siyudad ng Tagum kapag nadaanan mo na ang mga nagagandahang palm trees na to. Mabilis ng biyahe natin. Nasa 2 oras at kalahati lang from Katiil to Carmen. Touchdown Davao City na tayo. Kikrib ako ng ano? Durian! Maya mag-durian sa ko. Mag-iikot-ikot ako mamaya pagkatapos magawa yung ano, yung sasakyan ni Sir Plus TV, si Dodong Laagan. At pagkatapos ng ilang oras na biyahe, narating na natin ang grahe ni Dodong Laagan. O mas kilalang si Sir Plus TV sa YouTube. Bro! Andito na si Dodong, Sir Plus TV. Ang bata pa pala nito? What's up, bro? Good afternoon. Yeah. Biyahe? Ayos naman, bro. Chill lang. Sir Plus TV, let's go. Yun, oh. Andito na tayo sa mga master na mga minivans. Let's go. Sige, pahingan lang muna ako, ha. Sa next upload, mas kikilalanan natin si Dodong Laagan. Tanggal ang ating LCD. Bro, pwede rin manood ng movie. Kunwari, hindi ako, ha. Yung sakay ko habang nagbabiyahe, pwede manood ng movie doon sa kakabit na... Basta mayroong ano? Internet. At masasaksihan nyo kung ano ang mga papalitan at i-upgrade natin kay Watod bago tayo bumiyahe na mag-isa pabalik na Maynila. Baguio hanggang dito hanggang Baguio nasa 118 kasama yung Roro every wagon.